my channel again. At samahan niyo ulit ako na naman sa aking panibagong mukbang. So my food for today, my mukbang for today is inihaw or grilled chicken. Tapos meron akong sausawan, of course. And then, tada! Ito na yung favorite lettuce ko. Meron ng stock. And then, of course, hindi mawawala ang rice. Tapos, meron akong water dito. And then, meron siyang nakapaligbot na, tawag dito, oranges. Ito siya, oh. O, diba? Tada! Woo! Ang sarap. Ang sarap. So, let's start, guys. Kainan na! Wait lang, anahan ko lang yung kain. I'm back. Ito yung unahin ko. Yung maliliit lang muna kasi para sure ko na mauubos ko. I'm excited. Punta ko dito yung pagpapalitin ko sila. Malamis-namis siya. Ang oras ngayon is alas 2 na imedya. Alas 2. Pag-alas 2. Yung manok talaga, pag yung pagkaka-barbecue mo, dahan-dahan lang yung apoy ba? Super perfect. Pati sa loob, nanunuot ang sarap. Wala siyang dugo-dugo sa loob. As in, lutong-luto. Yung karne niya, manamis-namis kasi minarinade ko siya ng paminta, yung lemon and pepper na seasoning, tapos pure na paminta, tapos hindi suka yung ginamit ko kundi lemon din, tapos toyo, tapos 1 spoon na asukal, tapos tawag dito bawang tsaka sibuyas. Yun yung pinang marinade ko. Super sarap, guys. Si Mr. hindi pa umaakyat. Kaya sabi niya, sige mag-una ka lang pag gutom ka na. Kasi kumain siya ng breakfast 2 beses. Nauna kasi siyang magigising sa atin sa umaga. Pag gising niya, mag-oatmeal lang yan siya. Tapos pag gising ko, gagawa ulit ako ng pagkain niya. Yung anong tawag dun, minsan salad. Kumain siya ng boiled egg tsaka yung
ito, tawag nito salad. Salad na ginamitan ko ng ganito. Kaya mamaya pa yung kakain. Mga alas 3. Diretso na siya. Dinner. Alam nyo guys, gusto niya na rin to. Yung, ito na rin yung inano niya. Kasi pinatikim ko sa kanya eh. Ito na rin yung ginagamit niya. Sarap talaga magkamay pag mga ito yung ano mo. Yung pagkain mo. See? Yung ano, yung buto niya, lutong-luto. Walang dugo. Di kagaya ng pag bumibili ako ng ano, nasa Pinas pa ako, lechon manok. Yung buto niya hindi siya luto. Meron talaga siyang dugo-dugo pa. Kaya, minsan pag bumibili ako doon noon, piling-pili lang. Kaya ito, yung perfect yung pagkakaluto kasi kahit yung buto, luto. Wala siyang dugo. Kasi yung apoy dahan-dahan lang. Yun naman talaga yung ano, yung pagluluto, yung tawag doon, yung tunay na pagluluto. Dahan-dahan lang. Kasi pag i-rush mo, yung sobrang lakas ng apoy, ang mangyayari, sunog na yung ibabaw. Yung ilalim, hindi pa. Excuse me. Asim. Sarap din yung balat. Nanuot talaga yung lasa ng ano, ng marinade. Kain na muna ako. Uhaw na ako. Doon ka na. Wala ka ng laman eh.
nanonood, nag-play ako ng ng mga video sa Sis Rowie. Masarap talaga yung barbecue. Matagal akong hindi nakapag-ihaw ng manok. Yung ribs lang nung isang last month. Ayan yung laman, no? Di ba, lutong-luto. Walang dugo. Hindi ko naubos. Ito na magkakainin ko. So, paano ba yan, guys? Ako tapos ng kumain. Maraming salamat sa panonood sa aking mga videos. Amping kanunay. God bless us all. Bye-bye. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and my Facebook page, RC Vlog. Bye! Amping!